Mipaambit ang mga clashbackers sa lain-laing season sa The Clash sa ilang mga tinguha nga makuha ang titulong Grand Champion. Ano ang report ni Mark Reggie Abella? Nakakatakot. Ang dami pong naturo sa akin nung nasa state. Gipangutana ang upat ka mga nahibiling mga clashbackers sa The Clash Season 7 kung unsang ilang plano o ugaling mokampeyon. Matud ni Vilmark, ang finalist sa The Clash Season 4. To be honest, I'm claiming and praying that this is my season, the Clash 2025. And if that happens, I just want to focus with my singing career this time. And if God's permit, mag-stop na po ako sa profession ko as an engineer to focus on singing. Samtang pangandoy sayang inahan nga makaadto sa Mecca, ang plano ni Jong Madaliday gikan sa Cotabato City. Siguro pag nanalo ako, I want to build a studio and to help my nanay to go to Makkah kasi nanay ko Muslim. So, one of our dream talaga is to go to Makkah. Negosyo usab ang plano ni Nef Medina nga clashbacker gikan sa Cavite. Pag nag-grand champion ako, yung pera tutulong ko and ibe-business ko sa tutulong ko sa parents ko, magtatry ako mag-business tapos magkakaroon ako ng trabaho dito sa GMA. Accomplishment alang kang Arabel de la Cruz kung siya ang mapiling bagong kampiyon sa The Clash Season 7. Kapag nangyari po yun, talagang sobrang pasasalamat ko na po talaga sa mundo. So, sobrang dami na sinalihan ko na competitions. Hindi naman po yung pagkapanalo lang yung pinaka gusto kong mangyari. Gusto kong maramdaman na may na-accomplish ako. Ubananta sila sa ilang journey padong sa Grand Finals sa The Clash Season 7 karong July 27, Domingo, 7:15 p.m. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.